Hontiveros versus Marcoleta. So ngayon nagkaroon ng kontrahan ng dalawang senador na to sa Senado kasi ang sinasabi ni Senator Marcoleta na malabo pa naman daw yung mga coordinates, hindi pa na-establish ng Pilipinas at China kung ano ba talaga yung mga teritoryo ng Pilipinas at China sa South China Sea. At ang sinasabi niya paulit-ulit South China Sea, hindi West Philippine Sea na tulad ng tinatawag ng ating ibang mga kababayan. So South China Sea, sinasabi niya na malabo pa daw yung coordinates na hindi pa daw na-establish at ang ganda-ganda daw ng economy ng China, napakalaking bansa, posibleng maging kakampi pa naman ng China kung wala na sanang mga pinag-aawayan na kalabuan ang nangyayari sa dalawang bansa. Ngayon naman, kinontra to ni Senator Risa Hontiveros kasi sinasabi niya na wala namang imposible, no? Pwede naman maging kakampi ang lahat. Pero paano magiging kakampi ang isang bansa kung sila mismo ang nambubuli sa ating mga fishermen at mga sundalo sa agawan ng teritoryo? Ngayon naman, sinasabi din niya na anong klaseng bansa na ang kanilang embahada ay nagpo-post ng mga very aggressive words, medyo agresibo ang kanilang mga sinasabi sa kanilang mga social media pages laban sa mga opisyal ng Pilipinas tulad daw nila Senator Kiko Pangilinan, Senator Erwin Tulfo, Congressman Chel Jokno, and herself, Senator Risa Hontiveros. Ngayon naman, sinasabi ni Ronald Llamas na parang mga trolls daw ang bagong China Embassy ngayon kasi kung kumilos sila sa social media at mag-post, para sila mga trolls in suits, hindi na daw sila nagiging parang diplomatiko, parang nagiging very aggressive na ang galawan ng bagong ambassador ngayon. Very brazen, kumbaga, para siyang inagaangas na lang daw. So Dad, ano mga nakikita mong direksyon dito? Kung aaralin mo kasi, ang pinagtatalunan naman kasi yung karagatan na pinag-uusapan, no? Kasi nga, ang sinasabi ng China, ang talagang nasa mapa niyan ever since South China Sea yan. Pero yun ang kanilang punto de vista. Pero kung titingnan mo naman, meron na kasing naging United Nations ruling, no? Na yung teritoryong niyan, yung West Philippine Sea, is talagang para sa Pilipinas yan in terms of distance, in terms of the territorial disputes arbitration. Yun na talaga ang parang nilatag nilang kumbaga kanilang desisyon, no? At saka sinabi din ni Ronald Llamas na ayon daw sa mga mapa all the way to the Ming Dynasty ng China, yung South China Sea daw was never part of the territory of even the early emperors of China, kaya nga nanalo tayo sa UNCLOS. Anyway. Yeah, kasi kung titingnan mo talaga naman yung West Philippine Sea, talaga mas malapit sa Pilipinas yan kaysa sa China. Medyo malayo na sa kanila yan. Siguro yun ang unang dapat pag-usapan. Ano ba yung nagiging batayan ng pagtatalo? Kasi nga ang pagtatalo, nagmumula yan sa kiniklaim ng China na kanila yung area na yan, yung territorial waters na yan. However, ang United Nations naman meron ng inilatag na desisyon na sa Pilipinas yung area na yan. Ngayon, pang-una yun. Pangalawa, ang usapan dito tama ba na kumbaga magalit ang ating mga kababayan kung tayo'y binubuli o inaapi ng ibang bansa? Tama naman na magalit ang ating mga kababayan. No? Pero ang tanong na lang siguro dito, ano yung tamang approach? Ano yung tamang methodology para hindi na making hidwaan? No? Kasi nga, in the first place, may kasabihan nga, di ba? For two people to have mutual understanding, kinakailangan may mutual respect. Kasi ang nagiging problema dito, parang nagkaroon ng misunderstanding sa political level. No? Na kaya nangyayari, because of that misunderstanding, ang ginagawa ng China ngayon parang binubuli yung sinasabi natin yung ating mga kababayan. Yung ating mga mangingisda, pati yung ating Coast Guard, ginagamit nila yung kanilang kapangyarihan at kanilang lakas kasi nga mas malaki silang bansa at mas malakas ang kanilang militar. Kaya na nagagamit ngayon na sa tingin ng ating mga kababayan, binubuli na nga tayo. Ngayon, kasi ang issue dito napakasimple lamang. Paano ba natin magagamot tong hidwaan na to? Kasi dapat may mutual respect, no? Yun ang una doon. Siguro para magkaroon ng mutual respect, dapat talaga magkaroon ng maayos na dialogo ang ating mga namumuno at kanilang namumuno para mapag-usapan. Kasi nga, at the end of the day, sino ba may-ari talaga ng karagatan? Lahat yan sa Panginoon yan, binigay yan ng Panginoon para sa ating mga mamamayan o mga tao sa mundong ito. Kaya lang, ang mahirap kasi dito, may mga iba na ang ginagawa nila dahil sila may kapangyarihan, gusto na sakupin lahat. So yun ang nagiging issue dito. Ngayon, mayroon pang isang issue kasi dito, no? Yung ating mga politiko, pag may mga sinasabi rin na pinaglalaban nila yung karapatan ng ating bansa, may mukhang nagkakaroon ng negative reaction din sa China. So yun ang nagiging problema, kaya nga nagkakaroon ng parang bullying tactic din pati sa social media. Ngayon, ang tanong ito, tama ba yung mga ginagawa ng ating mga politiko, mga namamahala o namumuno sa ating pamahalaan na ipaglaban yung karapatan ng ating sambayanan? Tama naman yun. Tamang ipaglaban. Exactly. Hindi mo pwedeng talikuran ng ganitong klaseng usapan. Pero pangalawa,
tama ba yung mag-insultuhan? Iyon ang siguro mali doon. Dapat hindi na mag-insultuhan, dapat mag-usap ng maayos at kausapin ng maayos yung mga liderato ng China para sa ganun hindi na lumaki yung hidwaan. Kasi kung talagang magkakabakbakan, siyempre may dehado tayo dahil mas malaki sila sa atin. Oo. Maraming masasaktan sa ating mga kababayan. Pangalawa, kung patuloy natin silang aalaskahin o aasarin o insultuhin, lalo nilang ihaharas yung ating mga maliliit na mangingisda at mga Coast Guard. No? So dapat yan magkaroon ng diplomatic dialogue, no, na pag-uusap na may mutual respect, di ba? Sabi nga nila kung mas maliit tayo, magpapakumbaba tayo. Pero at the same time, huwag naman tayong papahig na tatapakan nila. Kasi kung tatapakan nila tayo at kanila tayong aapihin, dapat naman talaga lumaban na tayo bilang isang sambayanan. Paano naman kung nagdialogo pero yung kanilang pananaw one-sided pa rin at yun lang ang ini-insist nila dun sa dialogong yun? Paano yun? Kaya nga, that is a very unfair statement. O kung ganun yung kanyang pinangangalandakan at ini-insist, di ba? Kaya nga sa akin, napakahalaga na continuous diplomatic dialogue pero at the same time palakasin din natin yung ating sandatahan, di ba? Kasi nga may kasabihan nga when to fight a bully you also have to be strong enough, no? Exactly. Or at the same time tama naman yung ginagawa ng ating pamahalaan na nagkikipag-alyansa sa mga ibang karatig bayan na kalaban din nila para sa ganon mas matakot sila na lalo pang palalain yung sitwasyon ng ating hidwaan, no? So sa akin kasi, number one, ang ating mga kababayan dapat magising sa katotohanan na kinakailangan kung gusto natin magkaroon ng malakas na puwersa ng ating pamahalaan, dapat yung ating budget ginagamit sa tama. Kasi tingnan natin ibang bansa, no? May mga ibang bansa sa atin, mas maliit pa yung budget, Oo. pero yung kanilang military weapons at armaments mas malakas pa kaysa sa atin, no? Exactly. Kasi nga nagagamit nila ng maayos yung kanilang budget. Exactly. So yun lang naman yun. Kasi nga hindi mo pwedeng labanan ang Goliath na gagamitin yung kanyang kumbaga sandata, yung kanyang kumbaga sword, no? Kasi yung sword niya napakalaki, di ba? Oo. So tayo si David, kung Oo. maliit tayo, hindi natin pwedeng bitbitin yung kanyang sword, no? Kasi nga mabigat, hindi natin kayang mahirapan tayo, hindi na tayo makakatakbo niyan. Dapat ang gamitin natin tirador. Oo. Nang sa ganun tamaan natin sa mata o sa ulo, no? So we cannot fight Goliath using his weapon. We have to Oo. fight him with our own weapon that will hurt that Goliath. So Oo. ganun dapat 'yon. In fact, nakikita ko ng isang bansa na very comparable in terms of GDP at saka yung maliliit na budget tulad ng Pilipinas is yung Iran. Ano? Kaya ng Iran ngayon, kinakatakutan ng mundo kasi napakalakas daw ng militar nila despite the fact na mas mahirap naman sila ng konti or yung GDP nila mas mababala ng konti sa Pilipinas. Yet pag sinabing military might, ang lakas ng Iran. Sila daw yung mga, kaya nga pagdating sa mga drones, unmanned drones na talagang panlaban sa gera, sila daw yung sa mga nangunguna na army kaya sila yung kinakatakutan. In fact, sa liit ng Iran in terms of economy, nakakalaban sila sa mga superpower tulad ng Amerika at Israel at nakaka-damage talaga sila doon despite the fact na hindi naman sila kasing yaman ng Pilipinas. So, bakit ganun? Yung Pilipinas mas mayaman sa Iran or even North Korea na kinakatakutan din. Yet, yung ating military na yung budget naman, nung tingnan ko, hindi naman nalalayo sa budget nila. Yet, sila mas modern ng military despite the fact na marami sila mga restrictions, embargoes. Ano nakikita mo dito, Dad? Well, kahit na hindi lang naman Iran, kahit na Israel, di ba? Kung titingnan natin in the 1960s o 70s, no? Nagkaroon ng gera yan. In fact, nilusob sila ng 6 na Arab nations pero tinalo nila, bagamat napakaliit nila, at the same time, napakaliit pa ng kanilang kapabilidad. Pero that time, nakalaban sila na ipagtanggol nila yung kanilang bayan. In fact, nakuha pa nila additional territory during that time, no? Because number one, they have dedicated people. May puso yung mga kanilang mga mamamayan na ipaglaban yung kanilang bansa. Yun ang una doon, dapat magkaroon talaga ng passion, commitment, di ba? Kasi kung may passion at commitment, ipaglaban mo yung bansa mo, hindi mo isipin yung korupsyon, hindi mo isipin yung kickback, talagang gagamitin mo yung pera sa tamang pamamaraan para ipaglaban yung bansa mo. Una yun. Pangalawa, hindi lang sa dedicated yung mga mamayan nila ipaglaban yung kanilang bansa, pero at the same time, they use technology. Kaya kita mo kahit na ngayon, because of that, ang Israel is ahead of technology in terms of military weapons. Hindi mo kinakailangan tapatan sila ng kanyon, hindi mo sila kinakailangan tapatan ng mga heavy vehicles, mga heavy tanks, pero that's why nagkaroon sila ng mga drones, etc. Kasi nga kinakailangan you have to be different, no? Katulad sinabi ko, you cannot fight a Goliath using his sword. You have to fight him with another weapon that will be convenient for you but at the same time can hurt Goliath. Yun ang point natin dito. Ngayon talking about tong ginagawa ng China Embassy na mga social media discussions or very aggressive words, paano nila mariresolve ba to, Dad?
Well, definitely number one, siguro nga dapat magkaroon ng dialogo, di ba? So for example, yung mga senator, they have to sit down with the ambassadors, no? So that they can clear the air of misunderstanding. Kasi nga katulad sinabi ko, dapat magkaroon ng mutual respect para magkaroon ng mutual understanding. Hindi magkakaroon ng mutual understanding kung hindi ginagalang. So at the same time, napakaganda rin ng open ng dialogue kasi minsan ang dalawang tao pag hindi nag-uusap na maayos, nagkakabastusan. Pero pag nagharap yan na nagkausap na maayos, magkakahiyaan yan. So napakahalaga din no? Sinasabi nga natin again, at the same time, sa ating bansa, sa ating militar, sa ating hukbong sandatahan, may kasabihan, di ba? To be able to have peace, you must be ready for war. Exactly. Di ba? You cannot have that capability to fight if you do not prepare for it. Di ba? Exactly. Kailangan pinaghahandaan Oo. at pinalalakas natin yung ating hukbong sandatahan para sa ganun kahit na paano pag nakita ng kalaban na talagang ready kang lumaban at handa kang lumaban, handa kang makipagpatayan, kahit na paano magdadalawang isip yung mga yan. So you have to prepare, if you want to have peace, you have to prepare for war. Dapat yun ang pinaka-importanteng maunawaan ng ating pamahalaan na kinakailangan ipaghandaan natin na talagang magkakagera. Para sa ganon, ready tayo. At the same time, kinakailangan mahubog ang damdamin at kaisipan ng ating mga kababayan na dapat maging dedicated sila sa paggasta ng budget ng ating bayan para sa ganon magamit ito sa tama at may paglaban natin ang ating karapatan bilang isang sambayanan. Ngayon sinasabi ni Erwin Tulfo na dapat daw palayasin na daw yung Chinese embassy dahil hindi naman daw sila friendly or kumaga ganito sila nagbabanta sa mga kanilang mga social media at very aggressive. Tama ba yung ganung direksyon na kung papalayasin ng Philippine government ang Chinese embassy? Baka naman lalong lumala yung hidwaan. No? Kung baga sinasabi nga natin, kung may sugat na, huwag mo na lagyan ng asin. Hindi ba? Dapat yan, pag hilumin mo yung sugat, naglagyan mo ng bandage, saka lagyan mo ng gamot. Ganun dapat siguro mas magandang direksyon. Di ba? Dapat mag-usap muna, magkaroon ng maayos na dialogo. At kung talagang hindi magkakaroon ng kasunduan, katulad sinabi ko, dapat pinaghahandaan din natin na makipagdigmaan na rin. No? Oo. Alam natin maraming masasaktan sa ganitong patutunguhan. Pero kung nakita nilang handa tayong lumaban, handa tayong mamatay para sa ating sambayanan at sa ating bayan, kahit na paano mag-iisip yung mga yan kasi nga kahit naman sila natatakot din kung alam nila yung kalaban nila talagang lalaban ng patayan. In fact, one important note in history kasi noon nung panahon na 1920s, 1930s, meron tayong tinatawag na Citizens Army Training sa mga eskwelahan, ano? So bago noon lahat ng tao sa mga high school and colleges, they go to CAT or Citizens Army Training or ROTC, Reserved Officers Training Corps sa colleges para maging prepared ang citizenry natin. In fact, Korea and Singapore also require their people to go through such training na kaya ngayon mga ibang K-pop stars nawawala ng 2 taon o 1 taon pati sa Singapore kasi kailangan nila mag-undergo ng army training para pag nagkaroon ng gera sa mga bansa nila, ipapatawag yung mga citizens to fight for their country. In fact, after a while in the 1930s, nawala yung Citizens Army Training. Kaya nung pumutok yung 1942 gera laban sa Japan, halos konti lang yung mga marunong sa mga military drills kaya hindi kagad nakapag-mobilize yung Philippine government that time. Kaya after the World War II, binalik yung Citizens Army Training. Ngayon naman natanggal ulit kasi matagal nang walang gera. At ngayon na may push na ibalik siya during the past administration, maraming kumukontra. So anong tingin mo dapat ba ibalik to o hindi na? Dapat ibalik natin kasi nga lalo na ngayon meron ng imminent threat na tinatawag natin. No? Talagang meron ng threat galing sa China na talagang pinagpaplanuhan nilang sakupin yung ating West Philippine Sea. Dapat ipakita natin na handa tayong lumaban at papakita natin na pinaghahandaan natin ang labanan na to. So it's very important that all our citizens should go through CAT or ROTC. Ang sinasabi ng mga parents, marami daw mga abuses na nangyayari noon kaya dapat hindi na daw ipag-Citizens Army Training ang ating mga kababayan. Anong tingin nyo doon? Well, hindi naman maalis na may mga abuse pero ilan lang naman yun, isolated cases yun, number one. Number two, mas lalo silang matakot ang ating mga kababayan pag sinakop tayo ng ibang bansa. Mas maraming abuse. Tapos talagang aabusuhin tayo. Nakita naman natin na ginawa sa atin ng mga Hapon noong 1940s. No? Kahit ng mga Espanyol, ginawa din sa atin yun. Kaya nga na si Rizal, kanilang pinatay, naging national hero natin. Kahit anong panahon ng mga Amerikano, marami ring abuses. Pero mas maganda kung handa tayo ipaglaban ng ating bayan para sa ganun magkaroon tayo ng kalayaan at magkaroon tayo ng demokrasya sa ating bayan. Yun ang importante doon. Because if you don't show your enemy that you are ready to fight and that you are preparing for the fight, then lalo kanilang pagsasamantalahan, lalo kanilang tatapak-tapakan at yuyurakan nilang ating kasarinlan. Yun ang problema dito. Kaya mga kabayan, naniniwala kami na education is very important, a well-rounded education. Kasi nung panahon ko, nung kami high school, meron pa kaming Citizens Army Training at nung college, meron kaming ROTC. Kaya nung panahon namin, handa yung population sa kahit anong klaseng mga mangyayari sa ating bansa. Kaya whether maging professional ka
kami or magkaroon ng problema sa bayan, lahat kami trained in the military way. Ngayon, syempre, ngayon naging maluwag kasi nagkaroon ng mga woke culture, pero syempre, kami naniniwala na well-rounded education will lead to a better country kasi an education in army training and professional training leads to the best kind of people and the best kind of population at aangat ang bawat Pilipino. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Ang aming sinusulong sa Ilocano Defenders Party List ay magising at mamulat ang ating mga kababayan na magkaroon ng tunay na pagmamahal sa ating bayan at handang ipaglaban ang ating sambayanan para sa ganun magkaroon tayo ng kalayaan at mas magandang kabuhayan. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.